ating pag-aralan ang kwento ng isang pastor sa Zanzibar. Ito ang kwento ni Pastor Ibrahim na pinamagamatang Dr. Ibrahim. Ang kwento ng misyon ngayong linggo ay tungkol kay Pastor Ibrahim Alex Juma, ang unang Seventh-day Adventist pastor na naninirahan sa Zanzibar Island, Tanzania. Dumating siya noong 1989, ngunit sa halip na magpakilala bilang pastor, naglingkod siya bilang isang health worker dahil alam niyang mas madali siyang matatanggap ng mga tao sa pamamagitan ng ministeryong pangkalusugan. Bagamat hindi siya isang medical doctor, itinuro ni Ibrahim ang mga prinsipyo sa kalusugan sa pamamagitan ng mga stop smoking programs, pagtulong sa mga taong magbago at iwasan ng hindi mabuting bisyo at pagtataguyod ng isang malusog na pamumuhay. Dahil sa kanyang kabaitan at paglilingkod, tinawag siya ng mga tao bilang doktor. Nang siya ay dumating, ang Seventh-day Adventist Church sa Zanzibar ay may 7 miyembro lamang. Sa pamamagitan ng kanyang gawain, panalangin at dedikasyon, lumago ang iglesia. Nakapagbinyag siya ng 9 na tao ilang sandali matapos siyang dumating at marami pa ang kalaunan ay tumanggap ng mensahe ng Adventista. Hinarap ni Ibrahim at ng kanyang pamilya ang maraming pagsubok. Naranasan ng kanyang mga anak ang pambubuli dahil sa kanilang pananampalataya at nakatanggap din si Ibrahim ng mga banta mula sa ilang taong tutol sa kanyang misyon. Gayunpaman, iningatan sila ng Diyos at pinalakas ang kanilang pananampalataya. Lahat ng 6 niyang anak ay nananatiling tapat na Adventista. Ang isa ay naging pastor at ang isa naman ay naging asawa ng pastor. Sa tulong na magandang reputasyon ng Adventist Clinic, nakatulong si Ibrahim sa pagkuha ng lupa para sa unang Adventist Church sa Zanzibar na binuksan noong 1995. Nang umalis siya noong 1996, ang iglesia ay lumago mula sa 7 miyembro hanggang 160 at sa ngayon ay mahigit 1,000 Adventista na ang nasa isla. Sa edad na 71, patuloy pa rin si Ibrahim sa pangangaral at paglilingkod. Ang Adventist Clinic na kanyang naitatag ay patuloy na nagdadala ng kagalingan sa maraming tao. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay maaaring gumamit ng mga gawa ng habag at tapat na paglilingkod upang baguhin ang mga buhay at palaguin ang kanyang misyon. Ang 13th Sabbath offering ngayong quarter ay magpapahintulot na gibain at palitan ng mga makabagong gusali ang lumang mga pasilidad ng klinika. Ang inyong handog ay mapupunta rin sa 4 pang proyekto sa East Central Africa Division, isang klinika sa Burundi, isang nursing school sa Adventist University of Lokanga sa Democratic Republic of Congo, isang elementarya sa Kenya, at isang malaking media center sa Democratic Republic of Congo. Maraming salamat sa inyong bukas palad na pagbibigay.